For today, we're going to make mango tapioca. So, ito po ang ating mga ingredients. 3 pieces mangoes, 2 cans of all-purpose cream, 1 big can of condensed milk, 1 bottle of nata de coco drained, and tapioca pearls. So, ang una natin gagawin is i-mix natin yung 1 can ng condensed milk at saka yung 2 small cans ng Cream. all-purpose cream. Ayan. So, you can do the honors. I-mix lang natin sila sa isang malaking container. Wow, Or bowl. Together. Same time. Baka tumalsik eh. Ayaw niya. Papatong Tsara. siya. Ayan. So, cream. Ayan. Sayang. Sayang. Kailangan, ano to, mango tapioca na hindi tinipid. What? Sige. Lagay mo muna yung ano. And then the condensed milk. Tapos yung second, ano natin, can ng tapioca pearls. Ay, tapioca pearls. Second can ng all-purpose cream. Hindi ka matulog po. Dami pa sa loob mo. Huwag mong sasayang. Nakakagutom naman. Bango eh. Sisimula po lang tayo. Yan. So, itong ano na to, dessert, perfect to ngayong summer. Diba? Ngayong summer. Perfect siya. Kasi mainit. And then, yung dessert natin is cold. Okay. So, ayan na. Napagsama na natin. So, i-mix natin mabuti yung milk. Pamix din ako. Sige. Na-experience. Kasi first time. Wait. I-mix natin mabuti ang ating pinaghalong all-purpose cream at condensed milk. So, kailangan tumayo na para ano. Kailangan pala may puwersa. Oo. Kailangan ma-mix well. Yan. Kasi pangit pag may ano yung buo-buo. Yan. Yan. So, pag na-mix na natin yung milk, let's set this aside muna. Kasi, turn na nung mango. Okay, so next naman is yung mango. So, hatiin lang natin siya. The usual, you know, like, Filipino way. Kung paano buksan yung mangga. Make sure, guys, Team Fajhee, nagugas ng kamay. Yan. Kasi, alam niyo na, may katas-katas eh. So, yung 2 pisngi, malalaking cubes yung hati. Oh my gosh, munti ka na yung kamay ko. May, ayan, malalaki yung cubes. This is for the toppings. Nakikita niyo ba? Ayan. Tapos, we scrape it with spoon. Ayan. And, okay. Favorite mo mango? Yes. Sobra. Akala ko banana. No. Mango. Ay, banana din. Mango. May kasi ako sa fruits. So, pinapili ka banana mango? Mango pa rin. Mango. Basta piliting mango. Manggong ano? Mango... Hinog or ano. Kasi ako, mas mahilig ako sa maasim.
Hinog. Tapos, Hinog, pwede mo siyang tama. iulam. Oo, nag-uulam din ako. Manggang hinog. Yes. Tsaka manggang hilaw. Manggang hilaw din naman inuulam yun. Inuulam din yun. Hindi ko pa na-try. Inuulam din yung ano, di ba? Inuulam yung bagoong na manggang hilaw. Sige, comment down below kung nagkakanin din kayo. Ay, nagkakanin. Nag-uulam din kayo ng manggang hinog. Hilaw. Ako manggang hilaw. Eh, tabi mo dyan. Maliliit. Kasi ito yung maliliit. Malalaki din ito eh. Kasi kala ko malaki ulit kanina. Meron pa naman isa. Yan. Tapos isa pa. Yan. Ang laki ng kutsilyo. Nakakatakot. Oh my gosh. Bakit hindi natin isa? Yan. Tapos ito, maliliit na yung ano, hiwa. Kasi ito na yung imimix natin doon sa gatas. Kasi yung malalaki, yung ano natin yun, pang toppings ba? Para presentable. Para presentable siya mamaya. Para, Careful. so, so, be very careful with the knife. Munti ka na akong maisahan. Kami ni Fajhee, pag nagbo-buffet, minsan nauuna yung dessert. Nauuna yung dessert bago yung main course. So, Lalo talagang... na pag nandun yung ano, Yung... ano ba to? Yung sa Ponderosa. Yung... Ano? Umali. Mali. Umali. Rose umali. Rose umali. Yan. Sarap kasi niya. Dessert siya pero masarap. Yan. So, guys, try nyo to. First time lang din namin tong ginawa eh. So, sabay-sabay nating masasaksihan kung gaano siya kasarap. Masarap. So, okay. Masarap po yan. Tapos na yung mango. Ngayon naman is, magugas tayo ng kamay kasi malagkit. Magugas tayo kamay. Mga kits. So, ito na yung malalaki nating malalaking cubes. Oh, ano ba to? Hiwa ng mango. Tapos ito yung mga maliliit na hiwa. So, yung pinaghalo-halo natin kanina na milk. Oo. All-purpose cream. Ayan. All-purpose cream. All-purpose cream. Excuse me po. Ayan. So, Fajhee, can you do the honors? Ayan. Halo-haluin lang natin to, guys. Ayan. Dahan-dahan lang kasi baka tumalsik eh. Ayan. So, hahaluin na natin ngayon yung mango. Ang sarap. Ang sarap. Tapos, yes, kuya. Tapos, Fajhee, yung tapioca naman. Meron tayong live viewer, si Kuya Greg. You need the, sige kuya. Ayan. Ngayon, ay, lagay mo na yung tapioca. Ako naman, ikaw. Ikaw naman. Okay, ako naman. Sige. Natatakot ako baka bumagsak na isang bagsak. Ayan. Ayan. So, yung tapioca pearls natin. Sabi ko sa inyo guys, ito ang mango tapioca na hindi tinipid. Punong-puno ng Pagmamahal. tulad ng Pagmamahal. Sige na, lagay mo na. Ayan. Parang masyadong madaming tapioca plus. sarap nga. Ayan guys. Can you see it? Like, Saktong-sakto yung lagayan natin. oh. Yan. Ang sarap. Tapos, pampadagdag ng sarap guys is yung... Hindi pa po ito ang tapos. Hindi pa yan tapos. Siyempre. Ang bango. We need to put... Lalagyan natin siya ng nata de coco para may dagdag na parang... Ano ba tawag dun? Pwede kasing Kagat. pwede kasing nata de coco, pwedeng gelatin. Oo, pwedeng gelatin. Pero gulaman. napili ni Fajhee's nata de coco dahil Mas masarap. ito. Yeah. Because this is my favorite. Kaya niya po itong papakin. Hey. So, lalagay ko na ha. Sige po. Okay. Mag-enjoy ako maghalo. Huwag mo masyadong haluin ang haluin, guys. Kasi, baka ito ay ma-punish. Hindi ko na po haluin. So, huwag natin masyadong haluin. Huwag kayong masyadong excited maghalo ng maghalo, ha? Kalma lang. So, guys, this is so easy.
Napakadali niyang recipe na pwedeng gawin kasama ng inyong mga mahal sa buhay, ng inyong mga chikiting. Lalo na ngayong summer. Tapos ang mura lang naman ng ano niya, ng ingredients. Hindi siya gaanong mahal. Tapos sobrang dami na ang makakakain. Wala na po tayong natali ko po. It's finished. Ayan guys. So after niyan, halu-haluin nyo lang. And then put it inside the fridge and papalamigin kasi mas masarap to ng malamig. And then ayan na. It's ready to eat. So lagay muna natin siya sa ref. So, ayan. After siguro mga 3 hours, ito na ang ating mango tapioca. Ayan. Ito yung mga malalaking mango. Nilagay na natin siya sa ibabaw for the toppings. Ayan. So, Fajhee, do the honors. Tikinin mo na. Do the honors and tikman. Sarap, lasang-lasang yung mangga. Talaga. Parang nabalunok ako, patikim. Ang sarap din ng Lagyan mo naman konting mangga, please. ang sarap ng sago. Hap. Ang hap. Gawin niyo po itong sarap. Ang sarap, guys. Perfect na perfect siya sa summer. And then, actually, pwede nyo rin siyang itinda, guys, no? Yung maliliit na cup, tapos tatakpan nyo, tapos lagay nyo sa freezer or sa ref. Tapos pwede nyo siyang ibenta siguro mga 10 pesos per cup, no? Nakalimusobo na. Sobrang tama-tama sa Tapos matamis yung mangga nyo. Masarap yung matamis na matamis ang mangga. Tama-tama siya sa tama-tama siya ngayong summer and then pwede yung pagkakitaan. Sarap. Gusto mo pa? Ang harap. So, naubos na niya. So, ubos yung kwenta, ha? So, Kaya po, yun lang guys. ganun lang kadali. Hindi siya masyadong costly. Yeah. Hindi siya mahal. Hindi siya mahal. And then, ma-enjoy ng buong family. And sobrang dali. Sobrang bilis. Diba? So, that's it guys. We hope that you like our simple dessert for today. This is actually our first video for Team Fajhee. So, ayan guys. For more videos, kindly subscribe to our YouTube channel and comment kayo sa baba whatever you want us to do. Wow. Okay? Whatever you want us to do. So, that's it guys. Thank you again for watching. See you again next time. Bye!